morning guys. Time check 3:45 AM. Alas 3:45 ng umaga. Inagahan ko lang kasi gusto ko makarating ng Toronto na maaga. From here mga 7 hours na lang. Nandito pa ako sa dulo ng I-70 northbound. Tapos babaybayin ko yung I-76 papunta ng eastbound, papunta ng I-79 northbound, pa Cleveland, and then pa Buffalo. 7 hours na lang, lapit na. Ito ay pulling trip ko for the cycle kasi ito ay home time trip na. Sabado ngayon. Pagdating ko sa Toronto, mag-reset ako ng at least 36 hours, and then sa Monday ruta ako ulit. Itlog. Dito ako sa TA truck stop. Malaki ang TA dito. May spot sila na 200 trucks capacity. So far ang weather okay naman. Wala akong nakikita na yung adverse condition. Sea of Galilee. Book this tour today. Call 855-565-5519 or book a In 2.5 kilometers, keep right to I-70 West. America's only Christian conservative cell phone.
178A, on the right, to I-90 East. Ay sa Pidea, nakatagong progress ng mga Chinese militar na nabili ng police department ng upgrade sa lalagyan. Depensa ng suspect, ihatid ng niya mga pagkikis sa isang taong hindi niya pinangalanan. Hindi rin CEO Atty. Felipe L. Cozon at nagbigay siya ng special message na admire Victor. I believe in your mission, Continue on the work that I-90. you do. Na nangangailangan ng connectivity. Innovation talaga is very important. Vehicle check guys. After 3 hours na naman. Tsaka mag-inspect na rin ako sa yung CTPAT Counter Terrorist Against Protection ba yun? Basta yung sa border crossing, yung i-check mo yung mga loob-looban kasi baka may mga siningit na mga kontrabando, no? Before crossing border, dapat magche-check po tayo. Magche-check yung mga driver. Mga baka may pwede masingit diyan. Lalo na pag galing Texas na mga biyahe, yung trailer dapat talagang i-check visually. Kasi ang border ay nasa mga 35 minutes na lang sa Fort Erie border. Lagay natin dito sa ilag. You have 2 hours and 36 minutes of remaining drive time. On duty vehicle check. Alright. Stretching na rin. Keep right toward Peace Bridge. Keep left to Peace Bridge. In 1.5 kilometers, keep right to QEW.
keep right to QEW. Continue on the current road. Marlin LLIDO, a new operating zone has been detected and is pending your acknowledgement for activation. Good morning, sir. Where do you live, sir? Toronto. How long away? 3 days. Have I receive anything? No, sir. Okay, take care. Thank you, sir. Going to Pilot Flying J on 1637 Pettit Road, Q exit 5 and 4 Deering, on